Welcome po mga ka-OFW at ka-overseas Pinoy. Meron na naman po tayong innovative dish sa overseas Pinoy cooking. Malunggay pesto with grilled chicken and toasted pandesal pesto. Tama po, marami nang gumawa nito. Pero subukan nyo po itong innovative recipe kong ito. 99.9% po siyang malunggay leaves. Dinagdagan ko lang ng konting dried basil. Malunggay po, nagaling sa puno ng malunggay na nakatanim sa harap ng bahay namin. Total, wala rin naman akong mabiling fresh basil sa lugar namin. Mahal pati ang dahon ng fresh basil, kaya malunggay na lang. Sa pangmahal ay ang olive oil. Kaya gumamit na lang ako ng canola oil na pinagprituhan ng bawang. Para masulit ang budget pesto na ito, happy plain fried peanuts na lang ang aking ginamit. Ground ko siya ng medyo mapino ng konti para magmukhang parmesan cheese naman. Tapos pandesal din ang aking ginamit sa toasted bread. Ayos, di ba? Napaka-innovative. Kailangan pong lutuin ang malunggay sa pesto. Imagine mo na lang ang sama ng lasa ng hindi nalulutong malunggay. Yung peanuts po ay sa huli po inihahalo. Huwag pong isama sa pagluto ng malunggay pesto. Maluluto po ang peanut, mawawala ang crunchiness. Option po kung gusto nyong damihan ng mantika at lagyan ng cheddar cheese. Ito pong nasa video ay di ko masyadong dinamihan ng mantika. Ayan po mga kabayan, sana panoorin nyo ang video hanggang dulo. Huwag kalimutan, subscribe and like po mga ka-OFW. Salamat!